Ito, nagmamano-mano lang ako, lagari. Total matalas naman ang ating lagari. Okay lang to. Okay lang yan. Hindi natin kailangan ng power tools dito. Kayang-kaya. Madali naman lagariin ng ano dahil marine local siya. Ang marine China ang napakatigas pero butas-butas ang gitna. Hindi walang kwenta. Kaya ito local to. Hey. Ano si John John, pag kinausap ko yan. Tomorrow. Okay. Morning! Happy Monday guys. Ito, nakapag-start na ako maglagay ng takip ng ating hanging cabinet. Ito guys, number 1 conceal ang ginamit natin. Yan ah. Ayan, pati ito. Ito naman, number 2 siya. Number 2 ang kanyang concealed. Ayan. Okay. Ngayon, 2 pinto pa ito.
Tapos ito, dumating namin yung ating pintor. Nag-start na siya rito sa master. Mamasilyahan niya na yung mga dapat masilyahan.